Luho at Luha. Kwento ni Josephine Luis F. Hamero. Guhit ni Rev Cruz. Mahilig sa magagandang bagay si Mutya, kaya napakapalad niyang mapaligiran ng lahat ng mga yamang nilikha. Mula pagmulat ng kanyang mga mata, isang malawak na paraiso kaagad ang sumasalubong sa kanya. Kumakalam na ang tiyan ni Mutya sa gutom. Tinawag niya ang mga langgam at daang-daang bunga ang pinapakuha at pinapaimpak niya sa mga ito. May pagkain rin kaya para sa mga langgam? Walang tigil sa pagpapaganda ng bahay si Mutya. Hapong-hapo ang mga bubuyog sa pagkuha ng materyales at pagpapalaki ng kanyang bahay. May tirahan rin kaya para sa mga bubuyog? Walang sawang nagpapagawa ng damit si Mutya. Nauupos na ang mga uod at gagamba, kakagawa ng sutla at kakatahi ng mga damit. May damit rin kaya para sa mga uod at gagamba? Pagsapit ng dapit hapon, nagyayang makipaglaro ang naiinip na si Mutya. Subalit gutom, gutay-gutay na tirahan at lasog-lasog na damit ang sinapit ng mga kalaro niya. Latang-lata na sila kakabigay sa luho ni Mutya. Lumuha ang langit sa sinapit ng buong paraiso. Sa pagluha ng langit, unti-unting nalunod ang paraiso. Naglipa na ang mga nilalang, ngunit wala pala silang mapupuntahan. Wala nang ibang paraisong maaari nilang tawaging tahanan. Ang dating paraiso ay nagmistulang isang walang hanggang karagatan. Tanging ang magarang bahay na lamang ni Mutya ang natira sa pinakarurok ng nalunod na paraiso. Natagpuan ni Mutya ang sarili niyang nag-iisa. Unti-unting nauubos ang inimpok niyang mga pagkain. Nakakabingi ang katahimikan sa kanyang magarang bahay. Ang mga damit niyang sutla ay nalulumbay na lamang sa kanyang aparador. Napagtanto ni Mutya na lahat ng luho ay may katapat na luha. Habang siya'y nalulumbay, naisipan niyang magsimula muli. Hindi siguradong maibabalik pa ang nawalang paraiso at kaibigan. Subalit, kailangan niya itong pagsikapan.